Hello guys. Ngayon ang ano natin ngayon is si magto-troubleshoot ng isang cleaning equipment or cleaning machine. Isa po siyang walk behind machine. Ang problema po niya is hindi po siya nagsasak ng tubig. So i-share ko lang po kung paano natin ito troubleshoot, kung paano mga remedy to troubleshoot this kind of machine. So samahan niyo ako guys at ipapakita natin sa inyo kung paano natin i-troubleshoot tong machine ito. Guys, let's go. Ito po yung i-ano natin guys, ito troubleshoot. Ang brand niya ay Nelfisk 450 Eco Solution. So, itong machine na to guys is for scrubbing and then sucking kung may tubig. Hinihigop niya yung tubig sa pamamagitan nitong pipe na to. Ito yung humihigop sa kanya, ito. Ayan. Tapos ito yung squeegee blade. Yung rubber na 'yan. Yan pa yung magwa-wipe ng pag may mga tubig sa floor. Then at the same time hinihigop niya yung tubig. So ito po yung gamit nitong machine na to. So troubleshoot po natin kasi ang problema nito is hindi po siya humihigop ng tubig sa floor. Wala po siyang function. Bali ito guys, battery operated siya. So meron siyang battery. Then pagka nalubat siya, ito yung ano niya, pinaka-plug pag nagcha-charge. So battery terminal, ito yung supply ng battery. Yan. Tapos yan. So ito na guys, ito na yung machine. So ang problema lang nito ay ayaw niyang mag-suck ng water. See, as you can see the switch. Ito naman para sa scrubbing wala siyang problema. Gumagana siya yun. But for sucking water, wala pong function. Yan po ang to troubleshoot natin ngayon. So ang gagawin natin is bubuksan po natin tong dalawang screw na to, tatanggalin natin to. Tapos meron din dito sa baba, dalawa. But before that, make sure to switch off the power. Then tanggalin natin yung supply ng battery. So wala na siyang supply sa ating pinaka mainboard. So pwede na nating tanggalin tong mga screws na to. Allen key. Tapos itong isa.
yung sa baba na dalawang screw, natanggal ko na siya kanina. So, bubuksan na natin to. Ayan guys, ito yung pinakaloob niya. So, ito yung pinaka-switch nung sucking sa tubig. So, wala siyang function at alamin natin kung bakit. Kailangan nating ma-test ito ng kahit anong tester or digital or analog tester. So, ito guys, ang gagamitin ko is analog na tester. Isisit nyo sa ohms. So, it's either times 1 key or times 100 or times 10. Up to you guys kung anong gagamitin nyo. To check the resistance continuity. And guys, i-test natin to. Then, i-switch ko. No continuity. But, as you can see, guys, meron siyang spur. Meron siyang spur na slot. I-test natin yung spur. See? Gumagana po yung spare slot. So, pwede natin gamitin ito. Gagawin natin, i-transfer lang natin tong wire nya dito sa spare slot. Ayan. Then, i-try natin. Ngayon, ibalik natin yung supply ng battery. Matest natin to. Ayan. Ayan, gumagana na siya. Gumagana na siya. Para ma-test natin kung talagang gumagana yung sucking niya sa tubig. Try natin itong papel. Guys, ganun lang natin kasimpleng naayos yung ganung problema. So, sana nakatulong sa inyo at kung sakaling magkaroon kayo ng problema kagaya nun, at least nagkaroon kayo ng idea. Yun lang unang i-check natin. Then, salamat sa panunood sa video natin guys, and sa mga bago pa lang sa channel natin, don't forget to subscribe our channel and hit the notification bell so para ma-notify kayo sa mga lahat ng mga videos na paparating pa. So next time guys, another troubleshooting na naman sa ibang machine naman, like ride-on machine, any cleaning equipments na may mga problema. So salamat sa inyo guys, bye.